Let's go. Hi guys, welcome to my YouTube channel. I'm James Wave TV. At kung bago ka lang sa aking channel, please like, share and subscribe and hit the notification bell para ma-notify ka sa mga bagong videos na in-upload ko. So for today's videos guys, ito, pauwi na tayo galing sa trabaho. Tignan natin guys yung night mode ng video ng GoPro Hero 5, kung quality nga ba. Alright, night mode testing. Settings po natin ng video guys, 720p 50 frame per seconds FPS. Tayo ng cup noodles. Kakano kayo dito? Tinapay. Walang tinapay. Tinapay. Ito, masarap yun. Hey there. Subscribe to my Magkakano channel. dito? And also press this bell icon. Ano yan? Dalawa nga. Magkano yung cup noodles? Yun, spicy. Ayun sa taas. Ayun. Hot and spicy. Oh, yung maliit lang, yung maliit. Oh, isa. Dalawa.
Salamat. Oh my god. Daw pa ako bukas. Madilim na dito sa lugar kaya kailangan nating gumamit ng mini driving light. Oh my God! Wow! Dito lang banda guys mayroong ilaw eh. So guys, hanggang dito na lang ating video. Maraming salamat sa panonood. Thank you and God bless. Peace out.